ang baki. Hi guys, this is another vlog na ako din sa Puente, Osmeña Circle. Mas maklaro ba? Kay opening, isa mo siya? Lighting sa Christmas tree. Ang pangutan ng mag-light magit sa Christmas tree. Kaya dagkutan ang Christmas tree. Really? Di ba mag-light magit sa Christmas tree every December 1? Because we really need to feel the essence of Christmas. Ako, muna siya ang officially nag-open sa Pasko sa Subo, di ba? Yes, ako mo yung official ng Ako, senyorito. Laban ra. Kasi sinita po kanihan ay literally nagpa-fireworks si Mayor. Yan, natay buffet, duha ka buffet diri sa VIP upuan. Ako ka mag-invite tanan sa pagpangaon din sa Puente Osmeña Circle kay naa diri ang pinakalamig nga buffet, Lezel's Buffet Restaurant. Tinod to? So guys, since this morning siya ang official nga nag-open sa Pasko sa Subo nga i-held get to sa Plaza Independencia, especially mga taga Cebu, mabaguhan mo kay ang Puente karon dili mo yung finance nga gimmick sa Pasko sa Subo kanya Plaza Independencia sa Baal. Loko ba daw akong South? Nga nung sa Plaza Independencia man yun. Actually guys, natin representative from City Hall, si Mr. RL. Jason, kanang ato nang gituyo kay para sa seguridad sa mga tao kay maka-cause mo gutay traffic din sa Puente Osmeña. So we need to secure everybody. So muna ato ta maglingaw-lingaw karong December 4, tanaw mo sa Plaza Independencia ang talent show. Ba kay si Mer. Papa ko mahumay. Oh, yes. Kano sa mag-start ang Pasko sa Subo after sa opening? Probably karon gi sugda na sugod na siya. O yung ato mga programa sugda na to ugma sa Plaza Independencia. So mga giawhag ko kamo tanan mga Subuanon. Mananaw tag maglingaw-lingaw ato sa Plaza Independencia aron mo malingaw sa feel of essence of Christmas. Skip that. Parot na. So ang pinaka-highlight din karon adlaw kay ang Christmas tree. Sa totoong gawin gana kasi literally nagpa-fireworks si Mayor kaya nagpa-fireworks pag-open sa Christmas tree. And karon so ay natugtuyok ang Puente kung sa kagubot. Right now guys, usually ng ani nga season daghan ginig tao diri sa Puente guys. Starting tonight, every night na siya dapat may kalingawan. But right now, since ang Pasko sa Subo ay balhin naman sa Plaza Independencia, so atong i-check kung lingaw baghapon ang ay aligre baghapon diri sa Puente. But hopefully pero sa ako naman tin wala mga namaligyang mga stalls no. Wala na sa plaza tanan. Oh. So mo na akong expect nga kanang oy. Kailangan yung makikita sa camera. But anyways, wala kayo makita ng mga food stalls diri kaya nando sa Plaza Independencia. So, mag-expect na to nga mumingaw ang Puente for this year. Tomorrow. How sad. For pila ka tuig guys, diri ang kalingawan sa Puente Osmeña. Then this year, sa gingon pa ni RL ganiha, para sa seguridad sa mga Subuanon, so dapat to ibalhin sa Plaza Independencia ko no. Oo, sumasakit sa ni Mayor Tammy Osmeña ganina nga. Yeah. Even though nga ang kalingawan naa sa plaza, but the Christmas tree of Emlo Wheeler will stay at Cebu City forever. Oh, Wanna give it to Mayor Tammy ganina. The tree of hope. kana nga tree mo na siya ang bida karong gabi. Sa una, trivia dahil sa una, kaning Christmas tree, dili na siya ilala kagamay lang, dakpo dyan kayo na siya tanan. Then so kada sa itong bagyo nga nakapatumba, ilan nag-i-adjust kay delikado. Ako pero yan before. Oh, ang Christmas tree before dili nga nakagamay, dakpo usa sa pinakadako nga Christmas tree sa Pinas. Then na-disgrasya man sa Gamay siya. na-disgrasya man sa kanang bagyo sa una yan natumba. So mo tong gipagamihan na ginana na nakadako. Mo na siya. Wala. Nakadako. Sinasa kong luyo ang magiitan nga fountain sa Puente. Color green na siya. Then wala na amo nang nalibot ang tibuok city grounds. Nakahibaw ba mo nga kaning tunga ko ano siya sa una? Sa Nicole. Kanang skater grounds. Wala. Yes. No? Skater grounds siya diri sa una. Skater ground. Mga Kanang skaters. mura siya kabade ka ng ice skate sa SM. Ngan na abang-abang sa pero Ay, okay. kuan siya land siya.
Sige, mangutan ako. Pila, taga Cebu jud ka? Ako pangutan niya, unsay mo masulti ang gibalhin ng Kalingawan from Puente to Plaza Independencia, Sigudugma. Okay naman kayo kay tungod sa mga kausap na binasa kay dito sa Tokyo ito kasi dami. Amo ba? Nindot ka Tokyo? So okay ra para nimo. Okay naman ako para. So dili ra kalayuan. Mayo na, mayo. Sa mo na ito nadunggan. Pero friend mo ni Jandro? Okay. Sa Bumburadyo. Sige, salamat. Chimakabakhang Bisayang Baki. Hi! Ay, na. Hello guys, welcome again to my another vlog. Well, actually, sumpay, ako na lang guys, sumpay ang akong frente vlog kanina para mau-share. Then, right now guys, namin sa Mango Park. Mango Park Hotel owned by attorney Ramon. Magsaysay. Attorney Raymond Garcia. Then yun sa girly na hindi sa taga. So actually guys, nami ka ng guest karon which is Antonio Banach. Kani siya. Then feeling kulang ko na ko inigsood. Feeling mo gawas akong pagka-fangirl kay pisod na. Basig ma-discourage siya na ako. Imbis ma-fall, ma-discourage ka lang noon. Ayaw na. So, minihin na tagso. Pero sabak na nga ito din. Nasa'y kuan, nasa'y kan. Nasa girlfriend? Hindi sila malaing ako, ana. So, mga gihapon ang mga tagdumala. Nga si... Ay, lusur. Sorry, hi. Nagyapon mo ang lumalaban niya si Chan Montalvo. Laki na sa ng luka. Ano siya ka? Itala ka sa mga videos. Heavily. Mao siya ang reklamador kay kanangita siyang pictures niya dito ang trailer ay ang videos, ang trailer ay tanaw. Mukha ba nga ang full movie nasa YouTube? Alam na this. Then naghapon na nga itong pinakamayaman nga client. Yeah. Ang makeup 35,000. Retouch, airbrush. Okay guys, update. Ato na nakita ang lumalaban nga si Chan Montalban. Di magpapildi. Dahil lucky ka guys. To, single, double. Pero desan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Single. Ang background na di ba? Lamig siyang bayhana. Balik ka daw. Wah, lamig siyang bayhana. Mga buhok mo man. Bye-bye! Okay guys, right now. Oh boy. Nana ko. Okay guys, right now, madam nang katawa niyo sa dadilit. Hindi guys, funny kay guys, kaya insert ang USB sa akong laptop dayon, na virus. Pag clean ako sa virus, nangawa yung files, tagam. Di lagi mag-store porn sa USB. Kumano yung makakause ng virus. By the way, I'm with Tonyo and kasi nga mo Ashley. Okay, ilan naman ano nila? Lagi din mo ang essence sa Christmas. Merry Christmas everyone. Diyan rin akong pinaskuhan ni Kalinting. Ay, hatag ako ikanidro mo. Aw, ako din mahatag. May pag ako mag-chika da. Hello guys, welcome. So nakita mo, nagsugod na ang program, then naka-interview na ako for my Chimakabakhang segment, then nakalingaw nga ako siya gi-edit na yun. Nagkabuong jugo sa luyo gin-edit. So dili-dali mag-same day editing no, sa kanang mga nag-same day edit. Wow, bilib na chikay ko ninyo. Pero ako sa pangutan ng mga nag-perform, kumusta ang performance? Okay ra siya, mura kag audition sa PGT. Unsa? Mura kag audition sa PGT. Okay. Hi. Kumusta ang speech nga naisagol Bisaya? Alas nga. It was tense. Pero demure siya po siya the way Kanang. Di ka premium na stop si Agto. No, grabe kay ka-rush tanan. So right now guys, natay celebrity nga kuyo. Ang celebrity Leila, si Leila, then si Tonyo from Binabaybang Superstar, of course, Yad Rapal. So right now, mo try tagsog sa dressing room. Kumusta una to atong mga kuan? Pauna mo ma-stress pag Na-stress ni sa food. kay nga naman kuan? Lisad ko mo. Dugay kang performers ko. Sagit sa mga performers. Dili mga artista, filler. Dagi lang ko. Asa mo to si kuan? Of course, dili mawa ako na sa nakitan si Yad. Si Yads.
Happy New Year. Ang singing baby boy din, ang singing baby girl, naka-remember mo? Kung ang atong gamahanon nga si RL, Hello. nga nagpahibaw nga nung gibalhin diri ang kalingawan. O ang atong kauban sa trabaho, ang muhatag na to glingaw karon si Anthony Banat sa Pinoy Boy Band Superstar. Hello. Hello. Guys, ang nag-perform karon kay si Tonyo Banat. Dali ko ani kadumot ang mga babae. Kani mga performers ng pagdumot. Oh, napay usa ka badlungon kani. Nganong mo tungtong yun sa stage. Paki-explain nganong mo tungtong yun sa stage. Ha? Nganong mo tungtong yun sa stage. Para makita ang audience. May pang-audience picture yan. So ato sa pangayoon ang mga feedback sa mga laki kung silang masulti kang banat. Shupo! Wapo siya do! Oh my God, ang lubad na. Ato makita no, nagsugod ang panglubad ng mga laki. Okay guys, right now, Jerry, na ang video. Erika. Erika, nagkarami sa video. Wala ko din ron. Walis Maria ko. Pasyal ka. Okay guys, right now, Jerry, na ang video. Erika. Erika, nagkarami sa video. Wala ko din ron. Walis Maria. Made a quick courtesy strike. Okay guys, right now, gi-play ko na yung akong video. Then, kung kayo siya, overwhelming siya sa part ka kanang i-play mong video ba yan? Nagani ko naay ka ng mga i-play mong video ka ng mga tawa. Okay na kayo na kung na yung makakatawa ko sa or duha or tolo. Okay na yun kayo, basta lalay makapatawa, di ba? I-apply natin mo, linyo-linyo ni mo. Linyo mo, like isyo ko sa ginawin ako ma-feature ko, dahil feature. Oh, dahil pagutala, diin man karon dahil. Maun na. Dito nga ra siya pag intermission, pag opening unya karon kasi kawa. So kinsa lang sa ano mo? Actually, kay nag-assignment pa ko kad-shoot. Chima, sorry. So Jabran mo masulti nga baga kay nagnawi pag sa akong video. Oy, panaha ka na. Congratulations. Ay, napanagin siya ka na. Up karon, sponsored by. Sponsored by Champion. Parang nagugots lang. When you close, you close. When you open, we open. MJ. So guys, malakal na meron. Coming from Kay para sa last Booyah Talent Incorporated. A round of applause, please. ready na mo, Pearl? Babaw. Wala tao. Ako yung kapot niya. Hello guys, ako na humanon akong vlog diri. Once again, this is Alfred saying, Chima Kabakang, Isayang Baki. Advance Merry Christmas!